isa yan sa pinaka-importante sa lahat, na sa Facebook page natin dapat naka-on yung recommendation at yung review. Kapag kayang dalawang yan hindi makita doon sa Facebook page mo, bumabagsak ang rating mo. So dapat naka-on palagi ang recommendations at reviews ng Facebook page. So yan ang isa sa kailangan natin dyan, yan ang palaging pupuntahan ng ating mga customers para mag-inquire at para umorder. So kailangan natin si Facebook page. Now next na importante, eto si Chat Fuel. So si Chat Fuel gagamitin natin na chatbot. So siya ang magli-link doon kay Google account at dito kay Facebook page. Yan ang tatrabahuhin ni Chat Fuel, or lahat ng tao ang tawag dyan is si chatbot. Si Chat Fuel, masasabi ko na effective naman siya, though meron pa ding mga times na hindi niya nare-replyan ng tama si customer dahil nga ibang lengguwahe. For example, may customer nag-message sa Facebook page instead na how much, which is understandable. Paano kung ang message ni customer is magkano ito? Although pwedeng maintindihan ni Chat Fuel yung message na yun, at si Chat Fuel nang bahalang sumagot doon sa customer. So paano tumatakbo itong tatlo na to? I'll show you, and I hope na maintindihan nyo yung buong workflow natin. Okay, so ngayon gagawa muna tayo ng ating Google account. So sa mga hindi pa marunong gumawa ng Google account, marami kayong pwedeng makitang mga tutorial videos paano mag-create ng Google account. Now kung meron na kayong Google account na ginagamit nyo sa inyong business, much better. So punta kayo dun sa inyong screen, and then dito sa ilalim meron ditong Drive shortcut. Ito yung gagamitin natin padalas para gumawa tayo ng ating database at para masimulan natin yung automation. Next na kailangan natin is meron dapat tayong Facebook page. Ito si Facebook page. So dito sa Facebook sa page natin, dito natin ilalagay lahat ng ating mga products. For example, ito yung ating shop. So dito naka-display lahat ng ating mga produkto. Dito tinitingnan ng mga customer ano-ano yung mga variation, t-shirt colors ng produkto na yon. So for example, itong marine biologist na ito. Ayan, so dito nila tinitingnan kung ano yung mga iba't ibang shirt colors, and then dito sa product details dito na tinitignan kung ano-ano yung mga sizes, anong klaseng t-shirt, unisex ba, direct order or cash on delivery ba yung payment, and so on. So dito natin lahat yan sineset na tayo mga online sellers, alam na natin kung paano gamitin itong si shop na ito. So kung ikaw a beginner ka pa lang, gusto mo mag online selling, meron tayong mga tutorials on available sa YouTube na pwede mo makita how you can start your shop kay Facebook page. So next na kailangan natin is yung account natin kay Chat Fuel. So ito yung ating dashboard. So pagka meron ka ng Facebook account mo, bisitahin mo lang yung www.chatfuel.com, and then hihingi na niya yung mga information na kailangan na ibigay mo sa kanya para mag-activate yung chatbot doon sa page na ginagamit mo. So paano natin magagawa yan? Meron din tayong mga online tutorial video sa YouTube na paano ka makakagawa ng account mo kay Chat Fuel. So search nyo lang po lahat yun, or comment nyo lang po kung kailangan nyo talaga ng tutorial para doon, yung step by step, para magawan ko po kayo ng tutorial para makagawa tayo ng account kay Chat Fuel. So kung tayo ay meron ng account kay Chat Fuel, ito yung tinatawag natin dashboard. So kung makikita nyo rito sa dashboard, nakakonect ngayon si hashtag TSPA dito kay chatbot na ito. Kapag nag-send ng message si customer, meron na pupuntang message kay inbox sa pages, meron din na pupunta kay Chat Fuel. So meron din sariling messaging system, or messaging system si Chat Fuel, na kung ano yung pinag-uusapan nyo sa pages makikita nyo dito sa kay Chat
jet fuel. Kaya lang, merong certain disadvantage. Ano mga sabihin ni customer, makikita ni jet fuel, makikita mo kay jet fuel. Pero anuman sagot, isagot mo, pag ang ginamit mo ay si Facebook Messenger or si Facebook page, hindi nagre-reflect dito kay chat fuel. So napakaimportante lahat 'yan, maiintindihan natin 'yan later on. So ano yung ibig kong sabihin? So 'yan yung tatlong account na kailangan na meron tayo. Dapat meron tayong account sa Google, meron tayong Facebook page, and then meron tayong account kay chat fuel. So ano ba yung paano nangyayari yung pag-uusap nung dalawa na ikaw ang gamit mo is si Google Drive, tapos sumasagot si Google Drive kay customer via Messenger, pero ang ginagamit mo lang ay si Google Drive. So paano natin gagawin yun? So ito yung example natin. Dito sa makikita nyo sa screen nyo, meron tayong window. Ito yung window na ito na nasa kanan. Ito yung window ng Messenger ni or Facebook ni customer. And then itong nasa kaliwa naman, ito yung Facebook page natin. Ang ginagamit ni customer ay yung kanyang Facebook, at yung tayong mga local online sellers ay yung ating Facebook page. So paano nag-uusap yung dalawa na yan? So papakita natin yung example. First, ang usual na nangyayari pag nakita ni customer yung advertisement mo sa Facebook at naging interesado siya, hinahanap niya yung page kung saan mo pinost yung advertisement, or minsan dun mismo sa ads nagsisend sila directly ng message. So on this example, for example, nakita ni customer, nagpost ka sa isang groups or sa page mo or sa website mo, at hinahanap niya yung page. So ang gagawin ni customer, sasearch niya yung iyong page, titignan niya kung ano muna yung mga tinitinda mo, ano yung mga information na meron doon sa page mo, legit ka ba? Usual na mga online customers, ganun sila kamentikuloso. So kaya dapat talaga, napaka-importante ito yung sinasabi ko, yung reviews mo dapat lagi yang nandyan, wag mong itatago, para makita ng mga customer mo na legit ka. Makikita nila yung mga feedbacks na natatanggap mo doon sa mga products na binibenta mo. So napaka-importante yan, isa yan sa number one tool para masabi na legit ka. And meron din tayo yung community natin, i-update natin yung community natin, pwede tayong gumawa ng groups, and then anuman mga post nung ating mga customer, lumalabas dyan sa communities, isa rin yan sa tinitignan ng ating mga online customer, para masabi na tayo ay hindi mga bogus seller. Now, pagka nakita na yan ni customer, first na lalabas sa kanya pag bisita niya dun sa iyong page is yung ito. Kung makikita niyo ito, ito ay chat na lumabas nung binisita nung customer yung iyong Facebook page. So paano yung usual na nangyayari? Ang gagawin ni customer, pipindutin niya yung send message, and then pag lumabas na itong chat box na ito, pipindutin niya yung get started. And then pag click niya ng get started, kung mapapansin niyo, si chatbot, sinagot niya agad si customer. Sinabi niya na agad kung ano yung magkano yung product, or magkano yung o kung nagsiship ba via JNT, or nagsiship ba ng COD, or nagsiship ba via LBC pickup. So maraming tanong, maraming sagot agad si chatbot kay customer. Now, kung meron kayong menu na may ipoprovide kay customer, pipindutin lang yan ni customer, and then lalabas na yung mga information about doon sa menu na nasa loob ng chatbot mo. So pindutin natin ito, open natin sa Messenger para mas makita natin ano yung itsura nung sinasabi ni chatbot kay customer. So ito yung menu. Ayan. So pinapakita ni chatbot yung mga menus kay customer.
Ayan. Lahat ito, napaprocess ito gamit si shot fuel. So, palitan natin, gawin natin light mode. Ayan. Okay. So, kung meron tanong si customer, ano po yung t-shirt nyo, ano yung brand? So, i-click lang ito ni customer. And then, sasabihin na nung chatbot, ano yung brands na binibenta mo? And ano yung mga colors and sizes, print quality, ano man ang question ni customer, masasagot agad ni chatbot. Kahit tulog ka, may kumakausap kay customers. So, ito yung automation feature na meron kay ChatFuel. Ang gagawin mo lang, create ka lang ng page mo, and then create ka ng a Facebook account mo, and then create ka ng ChatFuel account mo, and then magko-connect na silang dalawa gamit si website ni ChatFuel. Then, ang next natin na gagawin is mag-send tayo ng order, example, doon sa page. Now, tayo as online seller, i-feed natin yung information doon sa ating database, and then papakita ko sa inyo paano nagme-message si Google Drive kay customer. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano nag-i-interact si ChatFuel sa inyong Facebook page and then at the same time kay customer. So on your right side, so ito yung messenger ni customer. Ang kailangan gawin ni customer, for example, tatanong siya ng how much. So how much, and then pag send yan kay sa inyong page, automatic sumasagot si ChatFuel or si chatbot natin, sumasagot kay customer. And then ang isa sa ipapakita ko is paano nakaka-order si customer sa amin na ang gamit is Messenger. So, meron kami dito under our menu, meron kaming design list kung saan na dito nakalista lahat ng mga products na ibinebenta namin. Ito ay madali lang i-set up. Kung kailangan nyo ng tutorial para dito, comment nyo lang po sa video na ito. And then, gagawa tayo ng tutorial paano tayo mag-set up ng ganitong klaseng menu para sa ating mga customer. So, for example, meron tayong customer, bibili siya ng t-shirt for teachers. Using yung menu, makikita na ni customer kung ano yung mga design. So, sa ilalim, merong add to cart. And then, sasagot si ChatFuel. Okay, gusto mo mag-order nito. Anong kulay ang gusto mong i-order? So, from the buttons here, pipindot lang si customer. Gusto ko bumili ng canary yellow. And then, sasagot ulit si chatbot. Okay, anong size ang gusto mo? Gusto ko size medium. And then, sasagot na naman ulit si ChatFuel or si chatbot mo. Ilang piraso ang gusto mo? Okay, isa lang po yung gusto kong bilhin. And then, sasabihin sa iyo ni chatbot na okay, eto na yung shopping cart mo. Umorder ka ng isang t-shirt na canary yellow, medium, isa, at 299 ang halaga. And then, next na tanong ni customer, ni chatbot is, taga saan ka? Importante ito para malaman ni chatbot kung magkano yung ipepresyo sa'yo na shipping fee. Sa LBC kasi at saka sa JNT, magkakaiba ang shipping fee nila, depende sa region. Now, depende rin kung island delivery yung kung saan papunta yung product na isiship mo sa kanila. So for example, dito lang tayo sa Rizal Metro Manila, kasi pagka umorder si customer ng below 500 pesos at ang delivery area niya is within Metro Manila, mode of delivery is for pickup, 95 pesos lang as of sa promo nila ngayon. Yun ang amount ng shipping fee. Pero kapag ka naman door-to-door delivery, mas mataas doon. So, depende talaga kung ano yung saan lugar para ma-determine kung magkano yung shipping fee nung package na in-order ni customer. And then, pagka nasagot na ni customer yung tanong ni chatbot, okay, ito yung order mo, ito yung shipment date natin. And then, pwede mong i-set up kung merong mga buttons na ganito, why so much delay, pag pinindot yan ni customer, pwede mong i-explain nang hindi mo kailangan ikaw yung magta-type talaga doon sa customer. Kapag bagong order yung customer, bagong message yung customer sa page mo, usually nandito sila sa done. And then kapag ka naman
nag-message na sila sa iyo before pa dito sila sa main lumalabas. So currently dahil nag-message na ito sa akin, ginamit ko na itong pan-testing, nandito na siya sa main. So hanapin natin. Okay, so alright, so ito ngayon yung message ni, ito ngayon si customer, and then ito yung mga messages ni customer. Nakikita natin, nababasa natin lahat ng mga pinag pipipindot ni customer. Lumalabas din yan dito sa ating messenger. Okay, now for example, itong ating customer na ito ay gusto niya na mag-check out. So dahil nakita niya na yung magkano yung mabayaran niya, ito, tsaka kung ano yung order niya, gusto niya na mag-checkout. Ginagawa ito sa Lazada, sa Shopee. Meron silang checkout button para ma-send na nung, ma-submit na nung customer yung order niya kay Shopee or kay Lazada. Now, pag nag-checkout si customer dito, tinatanong kung saan yung pickup location, kung saan niya pipikapin. So, for example, pickup location nung umu-order ay LBC Antipolo. Okay, and then tatanong ulit si si bot ano yung mobile number mo, so pipindutin na lang ni customer, and then kung meron siyang please make sure you have a recipient. Okay, ano yung complete name na listed sa valid ID ni customer, for example Abe Alexander B. Ayan. So pag send kay customer, pag send ni customer ng information, okay, agreement,